Hi Earth Science, Taurus, Virgo, and Capricorn. Welcome po sa ating channel. At ito ay yung daily by Tarot reading for September 19, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi channel reading para ito. This is for you, Taurus, Virgo, and Capricorn ngayong September 19, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta ah. at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gusto magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ang instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Taurus, Virgo, and Capricorn. <coughs> Uh, open na po ang inyong monthly tarot reading for September 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po. So message me for schedule. Maraming maraming salamat po. Para po ito sa inyo Taurus, Virgo and Capricorn ngayong September 19, 2024. Spirit guide mga ganap po para kay Taurus Virgo and Capricorn ngayong September 19, 2024, I need three cards po. Spirits Guide, message siya pa para kay Taurus Virgo and Capricorn ngayong September 19, 2024. I need two cards po. Okay, wow, ang ganda naman. Nakita ko dito na may may na-receive kayong good news. Etong good news na ito mag ma-change yung cha, cha What I meant is cycle. Ma-change ang cycle nyo. Like bibigyan mo ito ng agarang aksyon, reaction. Pwede din lilipat kayo sa malayong lugar. Nakita ko dito yung change for the better. Okay? Itong pagbabago na ito is necessary change na katadhana to sa iyo. Pero magingat kayo sa nag-observe sa inyo ha. Kasi may nakita ko dito nag-spy sa iyo, nag-observe sa iyo. May tong magmanipula, may masama siyang intention sa iyo. Okay? And may concern dito sa third party situation. Mm, may pagsisinungaling, may trouble, may naguguluhan. Tapos, kung sa career and money to, this is rivalry. O, oh, this is competition. So, mag-ingat po kayo sa kanya kasi wala siyang magandang intention sa iyo. Okay? So, yon. Wow! Ang ganda ng dalawang message na ito, oh, is prosperity is flowing. Have faith that you will receive it in the perfect form. Again, prosperity po ito. Oh, uh, is flowing. Have faith that you will receive it in the perfect form. So claim the prosperity that is cash flow, that is, maraming transaction. May parating na malaking pera. Mm. So honor your own time for of harvest. So this is prosperity and harvest also. Yun yung sabi ko sa inyo maganda ang mensahe po and offer your gifts and blessings as service to the greater good. So be generous at the same time kasi marami kayong na-receive na blessings. Spirit's Guide, ano po yung energy ni Taurus, Virgo, and Capricorn ngayong September 19, 2024? And the clarification of this card po. So, panoorin niyo po yung last two, last three days kapay tarot reading niyo po. Kung may nakita kayo or narinig kayong repeating message, kailangan niyo po iyan bigyan ng atensyon. Kung maaari po, bigyan niyo po ng solusyon at aksyon. Okay. This is satisfaction and abundance. Sabi ko naman sa inyo eh, na ang ganda ng mga pangyayaring Uh, mga ganap sa araw na ito. Uh, careful lang kayo sa mga nagmamasid sa iyo. Okay. So, this is Satisfaction and Abundance. Thankful ka sa mga biyayang natanggap mo kasi may harvesting, may harvest din dito. You have Overflowing Abundance. Successful and satisfied ka sa buhay. So, this card asks you to relax and enjoy what you work hard to achieve. Share your good fortune to others and your generosity will always flow back to you. Your health is improving also and you are welcoming overall feelings of happiness and joy. So yon, this is this card is a signal na nagkaroon kayo ng abundance in all areas of your life. And you are guarded too. Hmm, guarded ka na, nagpuput ka na ng boundaries. Okay? Nakikita ko rin dito na tahimik ka lang pinaprotektahan mo sarili mo na hindi ka masaktan dahil sa trauma nangyari sa nakaraan mo kung umaga guarded ka kalma ka pero nakikinig ka sa iyong paligid balansa sa choices sa buhay nag-iisip ka muna bago ka magawa ng desisyon para hindi na maulit yung pagkakamali mo dati So this card ask you to seek help or ask support para makatulong ito sa pagpagaan ng iyong sipan. Pero the best way, kung ikaw mismo yung nakikinig sa inyong sarili, sa inyong sitwasyon at magkaroon ng pag uh, at gagawa ka ng solusyon kasi magbibigay ito ng kaginhawaan na iyong hinahanap so yun, pasensya na po sa si ingay ha, maingay po yung aso namin focus po kayo sa akin para may makuha kayong gabay sa araw na ito Spirit Guide, Career and Money po ni Taurus, Virgo, and Capricorn. And the clarification of this card po. Okay. So, this is your career and Money. Panoorin niyo po yung weekly gabay taro reading niyo po. Uploaded po sa last three days po. That is nakafocus sa career and Money niyo. Kung gusto niyo pong magkaroon ng another gabay. Hmm regarding sa inyong career and money. Andun po. uploaded nung last, uh, I think Sunday yon or Monday. Okay? naigita ko dito, naigita ko dito na nagkaroon po ng stagnation. Uh, confused ka? Sikapin yung wag kayong mag-claim ng negativity? Okay? Kasi may away dito eh. So, this is the clarification of your three cards here na may conflict na naganap. Ah, uh, saka, kung gagawa kayo ng decision, siguraduhin magkaroon ng konkretong plano para walang sisi. Impulse control ay kailangan in order to grow and take action in a positive direction. So don't claim negativity, claim positivity. Okay? So piliin niyo po yung positive direction. So this is also a warning of moving quickly. So wag kayong mag kung magkakaroon ng hesitation meaning hindi konkretong plano 'yan. So, create concrete plan, solidong plano, siguradong plano, para mawala na yung hesitation mo. Okay? Ano pa? Nakikita ko rin dito na, okay, this is very good kasi you are giving patience, you're exercising your patience, nakaroon ng slowing down. Kung nainis ka sa, sa delay na, na travel or sa delay sa hinihintay mo, Nag-decide ka dito na magbigay ng mahabang pasensya. Okay? Mm -hmm. So, yun. Spirits Guide, Love, Life, Self-Love, Partnership and Romance with Taurus, Virgo and Capricorn, ngayong September 19, 2024. And the clarification of this card po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala, supporta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. May lumabas dyan sa screen nyo ngayon, panoorin nyo po. Kung gusto nyo po iyan, then follow instruction. So sa love life mo, nagkaroon ng self-doubt sa manang loob sa isang tao. Nagkaroon ng disappointment. May naalala po kayo sa nakaraan at na-stuck po kayo. So nagkaroon, pwede din nagkaroon ng delay. Mm -mm. Feeling mo na-trap ka. So this card advises you to accept and move forward. The past cannot be changed. Kailangan mo lang itong tanggapin na nangyari na ito at move forward. So focus kayo sa present para sa future, okay? And be confident. Okay, be confident. And para sa mga single, have a confidence at labas din kayo sa comfort zone nyo upang sa kayo you have a chance to meet new people. Para sa mga marilasyon sa buhay mag-asawa, share your opinion or problema sa iyong partner para alam din niya na nasaktan ka na or hindi hindi na siya nagkaroon ng time sa iyo. Kasi minsan may tao talaga na sensitive na hindi sensitive or pala kayo na sa relasyon without knowing na nasaktan na pala yung partner niyo. So address your hurt feelings, improve your communication also. Okay? So claim positivity. Positive affirm affirmation ay kailangan po. I am blessed, I am healthy, I am love. So, see you tomorrow, Taurus, Virgo, and Capricorn. Please like, subscribe, and click the button for the notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.